What's up guys? Welcome to this video and eh, uh, eto na nga, eto na nga ang hinihintay ng iba no. Um, kung kailan or kung saan magko-comment ako about dito sa tinatawag nilang Rose, Rose, Rose Remake or Rose Revival yung tawag nila dito. And yun nga guys, naghintay muna ako bago ako mag-comment, bago ako gumawa ng content sa about sa topic na to. Kasi ah uh, nag-observe ako no, tiningnan ko muna yung mga reaction ng ibang mga content creator ah uh, like nila Jumpsuit no na kung ano man yung meron sa sa balitang ito. <laughs> Kasi guys, sa totoo lang, sobrang nagulat ako, may eh. nagulat ako nung nakita ko to. I woke up one day and sabi ko, "La, ano na naman to? No, ano na naman tong kalokohan na to?" <laughs> ano na naman tong bagong balita na sinasabi nilang Ross Remake, Rose Revival. So, naisip ko na, of course, may isip mo na sa Rose Player, no? Na legit ba kaya to? Legit, legit kaya? Or, or isa na namang fake news, ganito, ganyan? So, yun talaga yun nasa isip ko, is normally, no? Kasi sa totoo lang, nung, nung ginawa ko, nung, ginawa ko yung last video ko about Ross, yung sinabi kong huling balita about sa Ross, yun naman talaga yung huling bilita about sa Ross kasi yung Ross mismo, yung China server nila is uh, senerado na nila. So wala na talagang Ross, right? Wala na talaga. Na ngayon nagulat ako men na may isang developer daw na uh, pinangalang or sa, ang pangalan niya sa Discord ay Ricardo daw. Which is Ricardo is a meme by the way guys kung hindi nyo yan alam. Si Ricardo isang meme yan. So tinatago ni developer ang kanyang real identity I guess. Pero um yung parang name niya talaga daw is H hindi ko lang paano basahin ni eh, A -E X A Dev. So yun. Um yun nga guys, yun lang yung intro ko. Um masasabi ko dito guys is sobrang skeptical ako. Yung ang skeptical ang ibig sabihin nun is ano ako um nasa 90% hindi ako naniniwala, pero may 10% akong naniniwala ako dito at i-explain ko sa inyo bakit. Now, para sa akin kasi guys, palagi kong inuulit ulit sa inyo na pag meron mang balita ang Ross, dapat nagagaling yun kay NetEase kasi yung NetEase yung nag-publish ng Ross. Right? Sila yung may pinakakarapatan na mag-release ng balita about Ross. Now, itong bagong ano na to, um, balita na to about like a Ross revival, eh sinasabi nitong isang developer na ginawa niya tong project na to from scratch. Ibig sabihin na um, dinevelop niya from scratch. Wala siyang ano, wala siyang like assets. Kung, baga, kung meron man siyang assets na nakuha or nag-edit siya mismo sa sarili niya. So magiging ano talaga yun, struggle talaga yun para sa kanya. Kung talagang gagawin niya yun. Kasi pwede naman talaga guys. Ako hindi ako developer pero, pero I know na pwede talagang gumawa ka na isang project na from scratch at sobrang tagal mo yung matatapos guys yung mga models yung mga nakikita ko na mga posts ng mga tao sa mga models ng building na yung nasa Eco Valley nasa Rasbay ganito ganyan posibleng posible yun right uh, as a developer posibleng posible yun pero ang ano dyan ang pinakamahirap na part dyan is yung pag-release mismo ng game is yung kung paano yun Um, gagana kung baga uh, lalo na yung server pag gumawa ka ng isang game na may private server uh, or isang server ng isang game, sobrang hirap yun guys, hindi yun madali. Hindi yun madali yung ganun. Tsaka magbabayad ka din para sa server nun. So ang pinakatanong ko dito, dito kung bakit ako 90% na hindi naniniwala sa, sa project na to is paano nila ma maintain yung server? Right? Um, ang mga tanong ko dito is number one, are they gonna ask for donations from the people? mag manghihingi ba sila ng donasyon sa mga tao para ma-maintain yung server? Number two, kung hindi man sila manghihingi ng donasyon, is parang charity na yun. Sila na yung mismong mag-maintain uh, ma ng server and sa nila kukunin yung pera para dun. So, basically, they are making this server mayaman sila, uh, itong si Ricardo, siguro, para makalaro kayo sa isang game, which is very, very Impossible hindi diba ba? Siya, Posible siya guys, pero sobrang sobrang good to be true. Alam niyo yun, sobrang parang meron kayang isang tao, isang developer na willing na willing gumawa ng server para sa ibang players na kahit wala siyang income para lang makalaro kayo. Sa so, sa tingin niyo mangyayari yun? Yan yung itanong niyo sa sarili niyo about sa financial no, about sa sa pera na kailangan itong server na to. I feel like this is or these are some people who are taking advantage of the ano the the fact na yung mga tao namimiss talaga yung Ross. Kasi guys, sa totoo lang kahit ako, pwede akong gumawa ng mga fake news, pwede akong mag-post ng mga picture na fake para para lang marami yung mag-react sa Facebook page ko, para marami yung engagement ko sa Facebook, para marami yung mag-like, mag-share sa Facebook ko. Para sa akin yung benefits na yun, pwede, pwede kong gawin yun guys. Pwede kong, pwede akong gumawa ng storya para lang makuha ko yung attention nyo. Pero hindi ko ginagawa yun guys kasi hindi ako gumagawa ng scam. Okay? Now, about sa scam, now, sinasabi kong 90% ako hindi naniniwala dito pero hindi ko sinasabing scam itong uh, project na to sa ngayon. Hindi ko siya sinasabing scam siya kasi wala naman silang hinihingi na mga like pero Wala silang hinihingi na pera, right? And sa ngayon, wala akong nakikita na parang intention nila na manghingi ng pera sa ngayon. Right? Sa ngayon. Um, pero uh, isang warning ko about dito guys. Pag meron mang gantong ganitong klaseng uh, like Discord server, for example, wag na wag kayong maniniwala, lalo na magsisimula na sila manghingi ng pera sa inyo. Please, please protect yourself. Okay? Um, protect yourself from people na tinitake advantage yung mga kailangan nyo. Like for example, gustong gusto niyo ng rose. Tapos bigla na lang susulpot ng Discord server na to. Itong mga tao na to nasagpagsasabi na uh, guys, kung gusto nyo talagang tumulong sa development ng game na to, donations are uh, highly accepted para ma-start ma yung game na to. Okay? Wag na wag kayong maniniwala guys. Okay? Now, bakit ko sinasabi ito guys? Kasi, ako, nag-aano ko ng balita sa inyo ngayon para protektahan kayo, hindi yung naniniwala na lang kayo na diniwala sa iba't ibang news na dumadating about Rose. Right? My ultimate motivation is to protect you from scam, from being scammed. Okay? Yun yung talagang gusto kong uh, yun yung talagang parang purpose ko sa video na to. And awareness, of course. Now, baka sabihin nyo guys na sinasabi ko lang lahat to dahil ayoko na sa Rose. Una sa lahat, sobrang malaki yung pasasalamat ko sa Rose dahil doon ako nang galing, doon niya ako nakilala. Yes, tama yan, 100%. Sobrang grateful ako sa Rose, forever akong grateful sa Rose. Pero hindi ibig sabihin na hindi ako napapagod guys. Kasi so ako, ako sa personally, pagod na pagod na ako sa mga ganitong klaseng balita, men. At pagod na pagod na ako sa mga taong puro na lang Rose ang comment sa aking mga post, sa aking mga live stream, ganito ganyan. Kasi guys, sa totoo lang, kailangan natin mag-move on sa isang bagay kung wala na siya. Right? Tot totoo yun. Um, pero ito, this is like a glimmer of hope. Kung baga, meron, meron iba, meron like sumulpot na balita na, uy, may Rose Revival. At naiintindihan ko yung parang nabigyan kayo ng pag-asa. Kung baga na parang gustong gusto nyo yung idea na babalik ang Rose. Now, pag-uusapan natin yung 10% na sinabi kong naniniwala ako. Ito yung 10% na what if, right? What if ito nga ay totoo? What if ito nga ay legit, right? So, sabihin natin, sabihin natin, what if hindi sila mangingi ng pera, number one? What if ma-maintain talaga nila yung server? Uh, what if ma-release talaga nila yung game? Um, ano pa? Yun, what if legit nga talaga yung developer, itong developer na to, uh, marunong talaga siya mag-develop? And what if may tumulong din sa kanya na mag-develop itong game na to? Ang magsasabi ko sa, sa, sa what if na yan, guys, is good. You know, good. M mabuti. Maganda pag mangyari yun. Yung what if na yan. Maganda pag mangyari yun. Maganda pag matuloy. Maganda pag uh, makapaglaro na kayo ng game. No? Pag uh, mabalik talaga yung rus Pag yun talaga yung mangyari. Now, ang pinakatanong dyan, guys. So, sabihin natin nangyari nga. Ang pinakatanong dyan, guys. Again, babalik ako sa kung paano nila ma maintain yan. Kung walang income yung game. guys, ilalagay nyo sa isip nyo. Kailangan ng game ng server. Kailangan ng server ng pera. At ang game, hindi kumukuha ng pera sa mga players. Kaya nga yung mga ibang game, di ba? Meron silang mga binibenta na mga skin para magkapera sila. Para ma-maintain yung game nila. Yung development ng game nila para mabayaran nila yung mga nag, nag, maintain ng game nila, yung mga devs ng game nila, yung mga gumagawa ng skin. Yun. Kasi guys, yung mga nag maintain ng game, yung mga community managers, ganito, ganyan, kailangan nilang kumain, men. Kailangan nila ng income. Hindi ito, ano, hindi ito like, gawa-gawa ka lang ng game, tapos yun na. Hindi, trabaho to guys. So, yun. Yun yung pinaka-what if paano nila maintain kung wala silang income? Ilagay nyo yan sa isip nyo, guys. Ilagay nyo sa isip nyo, isipin nyo yan kung paano mangyayari itong Ross Revival na to kung wala silang source of income sa game nila. So, ang pinaka mangyayari talaga dito is manghihingi sila ng donation kung, kung ito man ay marirelease. That's the only way na may maintain nila yung game yung donation na yun. That's the only way na mas stabilize nila yung server. as the only way na ma-motivate nilang mag-continue pa yung, yung development team at yung mga nag-maintain nung, nung, server na to. Dahil, ikaw ba naman gusto mo ba magtrabaho na wala kang, alam, wala kang income? Paano ka kakain? Paano ka magbabayad -bu ng bills? Isipin nyo yun, guys. At kung ikaw man ay bata, na nanonood na ito. De, alam ko ang daming bata na naglalaro ng Rose gusto mabalik yung Rose. This is kind of an adult topic. Pero, sinasabi ko na sa inyo na ito yung background ng isang game. Para ma-realize nyo na hindi madali mag-maintain ng isang game. Now, the reason na alam ko to guys, is because ang dami ko ng games na uh, inoobserbahan maliban sa Ross of course ang dami ko ng mga nakita na mga games na for example sa Steam ang dami kong games na pina-follow at eh, ano tinitignan kasi guys as a gamer I am very passionate about games ang dami kong pina-follow na mga games ang dami kong nalaman ng mga or alam na mga like mga history about games like that, ang pinaka best example nito is yung Kickstarter so ang kickstarter.com guys ito isang website kung saan yung mga developers is mag maglalagay sila ng game nila and yung game nila is may magdo para sa game nila para ma-develop yung game nila. Now, the reason why or ang dahilan kung bakit sinasabi ko sa inyo itong Kickstarter na to dahil ang sobrang daming games na napunta sa Kickstarter or nagsimula sa Kickstarter.com tapos ang daming nag sa game na yon tapos yung developer mismo ay umalis. Lahat ng mga dinonate ng mga tao para sa game na yon na akala nila ay marirelease yung game na yon kinuha ng deb yung mga ta, yung mga donasyon na yun at nawala yung deb. Okay? Ito ang history ng Kickstarter. Ang daming games na may ganung history sa Kickstarter. Okay? At posibleng posibleng mangyari ito sa Rose Revival ngayon. Pag pag okay? Pag magsimula silang manghingi ng donasyon. Okay? Dahil pwede silang mag-hype sa inyo pwede silang sabihin na ganito ganyan, pwede sila mag maglagay ng mga screenshot, pwede silang mag-update sa inyo na mag-update na ganito na yung nangyayari. Tapos pag pag manghini na sila ng donasyon, tapos sabihin natin mga 2 months na manghihingi sila ng donasyon, tapos bigla na lang sila mawawala at kukunin yung pera niyo. Pwedeng pwedeng mangyari yan, guys. Okay? So, the reason why she share ko ito sa inyo dahil ayaw ko ngang mas kayo. Okay? So, yun na guys. Um, yan na talaga yung gusto kong sabihin guys about sa topic na to. It's all about protection again. And hindi sa, again, 10% naniniwala ako. Pero ah, sobrang daming factor, sobrang daming mga bagay na kailangan mong isipin bago ka maniwala sa isang hype. Bago ka talaga mag-commit na yung ilagay mo sa isip mo, ah, babalik talaga yung roska kaya nila to. Okay naman na mindset yon na may pag-asa na kayo na babalik ang Ross. Pero sa ngayon, sa lahat naman nakikita kong updates ng Discord server na 'to. Walamin. E, sobrang malabo, sobrang malabo. And uh yeah, I think um hintay na lang kayo sa mga balita, guys, kung ano dahil ang pinaka pwede mangyari dito is gumawa lang siya ng itong Ricardo na to. Gumawa lang siya ng ganitong klasing balita para maka magkaroon siya ng Discord server na maraming tao. At hindi mo alam, yung Discord server na yan, i change name niya yan. At uh, yun lang, para lang makakuha siya ng members. Posibleng mangyari yun. Hindi ko sinasabing scammer siya, pero posibleng mangyari yun. Posibilidad lang yon, Okay? Pwedeng mangyari yun. Okay? So, yun lang guys. I hope na may natutunan kayo sa video na ito and I hope hindi kayo magpapadala sa hype agad-agad and I hope na talagang bago kayo maniwala sa isang bagay. Okay? <laughs> okay? Um, sabihin nyo muna sa sarili nyo na hindi kayo maniniwala 100% na chill muna kayo. Okay? Observe lang kayo. At please, please, huwag kayo magpapascam kung if ever man na manghingi na sila ng donasyon. Remember, protect your money guys and Enjoy your games, gamers.